Good luck mga kalusong. Di ba binigyan mo yung discount kayo? For the win. For the win, raffle. A few minutes later. Paket ko sa trailhead ng Banayad mga kalusong. Sir Jeff, sige mo. Nakahingal. Yun. Ayan si friendly kapadyak nyo. Hindi pa nag-uumpisa, nagtutulak na. Ganon talaga. Friendly ka pa, Jack. Ang vlogger namin speaker na. Trailhead ng Banayad. Kabay kang Yahoo! Idol. Ayun natin. Sa mga lupa. Ayan na. Yahoo! Nauna itong mga elite, mga kapadyak. Talsik yung mga putik. Captain Bilo. Mga kalusong, ladies category na. Artel. Ed Duka. Woo! Artel category. Miro. Woo! 3. Tayo na susunod mga kalusong. Woo! Check mo dito, sir, para alam mo yun. Minus 10 yun. Minus 10. Yung kanina. Sir Bernie. Yes sir. Yun yung minus 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Alay lang tayo. Putik mga kapadyak. Yun, medyo ano dito. Dito na yung mahirap. Dito tayo. Nice, nice, nice. Woo! Oh yeah! Thank you. Ah yeah! Thank you. Jump tayo. Yahoo! Thank you, idol. Ayaw. Tre. Yahoo! Uy, mabuti. Dulas. Uy, uy, uy. Madulas. Bye-bye. Saan ang option? Okay. Thank you. 1 minute later. Safe run yung stage 1 natin. Papunta tayo sa stage 2 sa Lagalag Trail. Ayos. Sir. Sir. Thank you. Joyce Gonzalez! Sobe! Yoo! Galing! A few moments later. Susunod na tayo mga kapadyak. 108, nasan? 78, wala. 88, wala. Thank you, idol. Skip tayo ng 30 seconds mo ha. 15 seconds. Go proceed. Okay na. Thank you. 10, 9, 8, 7,
5, 4, 3, 2, go! Okay, pahinga mo na. Ahon. Yun. Ajak. Option tayo, option. Option. Thank you. Hop. Thank you, thank you. Yung option. Nice na ba dyan? Thank you. Option. Option tayo. Okay, sa akin. Yo. Gre. Dito tayo. Yeah. Yoo. Yoo. Tunnel. Nice. Yun, di tayo nagtap. Galing. Mistake tayo dito. Error. Uy. Haha. Same lang. Nice one. Finish line. A few minutes later. Yan mga kalusong. Dito si idol natin. Si Kent Duka. Hardcore yan sa hardtail. Kung mapanood nyo yan. Wow, sabi niyo, sana all. Nana. Oh, shout out mo si CJ. Suljan, balik na tayo Suljan. Tapos ano, follow nyo ako sa TikTok, Kent Duka. Oh, Kent Duka. TikTok po. Maraming simplang doon. Puro simplang. Okay. Pakyat na kami dito sa stage 3 mga kalusong. Last stage na sa Dam Trail. Minutes later. Susunod na tayo mga kapadyak. Ride safe. Last stage. Ingat din sir. Ayaw susunod sa akin sir? Oo. Bike sabihin mo lang sa akin. Wala yata yung 1 okay. Wala na, pagod na ako. Tahon pa lang natin kanina. Pagod na ako. Sana hindi ko babaan yan ah. Nakapit na yan. Sana hindi ko nababaan. Eto. Tingnan ako eh. Actually, nakap ako eh. 4, 3, 2, 1. Sigaw lang. Go! Next na tayo mga kapadyak. Opo. Hindi pumunta. Hindi po ata. Hindi nasa
Siya rin nag-invite sa amin dito. Friendly ka pa, Jack. Yes sir. 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Yeah. Bato-bato. Yan. Reserve tayo ng power. At yatan dito mga kapadyak. Oh. Yun. Ang lalim. Nice one. Whew. Last night. Dab tayo dito, dab. Mahirap na. Dab lang, dab lang. Dab lang, dab lang. Thank you. Yun. Ito na. Kaya, kaya. Tayo. Dab tayo, dab. Uy, lumalim. Hop. Yan o. Yan o. Doon pala sa kabila. Oh, meron ba? Patapusin na natin. Dab na lang ako dito. Dab ako dito. Yun. Oh, sige. Dab tayo. Thank you.
Yun. Tapos na. A few minutes later. Top 9. Idol. 8. Wow! Congratulations, Sir E.G. Valdez, the fastest for 30, 39 category. He will receive the trophy and a transfer. Yan mga kajak. 9th place. Nakachamba, nakachamba. Nasa Idol Jack. Ayos, ayos. Represent A3. Nakachamba. Ang sarap ng feeling ng naka-finisher mga kajak. Ganun palang feeling. Kapag malapit ka na sa ano, grabe, kaba-kaba. Pero pag binitawan ka na, wala na yung kaba. A few moments later. Mga kapadyak, ito ang RX na gustong gusto ni Sir Idol Mark. Lalong lalakas. Idol. Nagkita na naman kami ni Idol Mark. Two joints. I love you, Idol. Masari. Op! Oh, Si Buloy. may second pa yan, may second. Okay, tama na to. Padyak boys, salamat dito ha. Salamat. Wait lang. Bunting ano dun sa ano eh.